O yan, nandito na kami sa ilalim ng mangga. Kasi nga, ayan na, lumakas na yung ulan, chi. Doon sa probinsya namin, sobrang ulan, kaya di matapos-tapos yung bahay. Ngayon? Oo. Ayan, dito na rin sa atin. Oo. Ulan na ba? Summer pa ah. Oo mo. Ayan o, super, ayan, kusang ulan. Sorry. Ha? Nag-ano? Live? Oo. Hindi, hindi ako maka-teacher. Yeah, rain or shine. Pag marami ko matakbo, hindi mo kasama. Ha? Ano ba yung araw kasi malamig? Ayun nga, grabe. Pamakawa ka doon. Ako naman kasi wala pa ako. Marami naman pinag-grade pupunta kagabi. Sino yun? May mga itsura. Bakit klase ni ano di? Kahit ito. Sino yung mga ano daw po? Mga hawak din mga bakla daw dito tambay sa Arca. Puro. Rain. Ay, ayun nga. Oh, tara na. Sahod day. Ano ba? Ay, mga nagsilong lang. Mga naglalakad din. Mga nakabike ko. Baka pagalitan tayo. Oo, ayun, may sasakyan doon na tayo. Pagalitan. Baka pagalitan tayo. Hindi yan. Ayan. Ito po ang aming mga dinajaggingan, dinalakaran. 4:30. Kahapon, naka 7 rounds. Ngayon, kaya, how many rounds? How many rounds? Pag araw-araw tayong ganito, hindi natin ramdam yung sakit ng ano. Wala naman, kagabi-gapo, wala pa naman. Oh, di mo, makakabike na. Dito tayo dumakan. Huh? Dito tayo dumakan. Sige, go. Madami pang bakante, oh. So itong ganito, wala pa nakakabilihan. I don't know. Siguro mga, di naman to bahay na, siguro mga ano to, mga commercial. O, nakita niyo po umuulan, pero, my God, nandito kami, nagpapakabayani. Hindi kami nagpapapawis, nagpapaulan. Ulan. Ay, babae, may isa na natira. Sumilong din siya, oh. Takot sa ulan. Lang mo lang. Bukod tangan, natataba na lang yung nagkaan na tira. Ulan kasi. Go kami kahit ulan. Wala, sige. Maligo na lang agad. Ayan, lumabas na siya uli. Wala na kasi yung ulan. Sumunod ka ng Sundance. Diba? Sundance ni Sarah. O si Sarah buntis. Buntis ba? I don't know. Katira na kasi ni Mateo. Siyempre mag-asawa na. Siyempre gani mo na. Ayan, lumitaw na sila uli. Lumitaw na uli. Pumubli lang pa na. Ha? Pumubli lang. Oo. So ito ang bagong mukha ng FTI. Ngayon ay ano na, Arca. Parang parang Confirm. parang ang lawak ko, di ba?
Lawak. Andun yung mga condominium. Kung alam mo, meron ako isang unit dyan. Kung i-choose lang yan. Tingnan mo. Where na kayo? Sabi yung sir, sa shoes lang daw siya. Ha? Ay, sunod kayo. Ayan yung condo. Oh. Alam nyo ba, may isang unit na ako dyan. Oh, nakikita nyo. Tar! May isang unit na ako dyan. Ayan, oh. Park, mga kakahuyan. Siguro ito magiging park. Maganda. Oh, Block 7, Lot 10. Tada! Ganda diba? Oh, ganda nito. Ayan, Ayala Malls. Ayan, ginagawang Ayala Malls. A few moments later. O yan, nandito na kami sa ilalim ng mangga. Kasi nga, ayan na, lumakas na yung ulan, chi. Doon sa probinsya namin, sobrang ulan, kaya di matapos-tapos yung bahay. Ngayon? Oo. Ayan, dito na rin sa atin. Tag-ulan na ba? Summer pa ah. Oo, oo. Ayan, oh, super, yan, kusang ulan. Oh. February dapat pasok na yung summer, makulimita dapat. Oh, dito kami sa ilalim ng punong kahoy. Okay, narapawisan na kami sa 5 ikot. Wag. Iikot pa yung tatlo. 5 ikot. Tumabi na rin sila kasi palakas na ang ulan. Palakas na rin ang ulan. Gustuhin na tumakbo. Matakbo na lang tuloy sa panaginip. O yan. Sarap na lang magpainit, kape, lugaw. O diba? Kapote. Ha? Kapote. O diba? Fox. Kami ni Sir Roms. Pawis na din, oh. O diba linaw, Pak? Ano unit niya? Samsung! Gusto ko rin Samsung. Anong bumalik sa Samsung? Nag-Samsung ka na ba? Oo. Samsung ang cellphone ko talaga dati. Ngayon lang naman ako nag-Oppo. Iyan, punta na kami na magpainit. Wala kasing bar na bukas, no? Wala pa. Ba't sa Quezon, open? Ay, doon kasi. Hanggang 10 lang ng gabi. A few moments later. Ayan, ito na po yung after namin mag-jogging, dumarito kami dito kay Sir Sak. Dala kaming lugaw. Lugaw madness! Lugaw lechon. Lugaw lechon o lugaw with egg? Lugaw lechon to. Sarap. Sarap. Paano siya babangon, no? Sarap. Ayan, paalis na po kami kasi pinapaalis na kami ni Sir Sak. maya-maya. Kasi Oo. yung Lola Remedios ko mawala Kasi na. kakatok-katok Bakit may na. charger? Ay, akin niya. Oh, baka sabihin dinala ko. May kakatok na.
Go away na kami. Wait, sapatos muna.